Yo, para to sa hindi binigyan ng hustisya na ngayon ang pamilya nila naghihintay kung ano na ba ang mangel na nag-MMA Astigo 1 Los Delicados 6100 record. Yeah, come on. Hustisya ay nasaan? Puro pera ang gumana. Marami nagdurusa na wala namang kasalanan. Ng iba na pabintangan, hindi nakamit ang katarungan. Hustisya para lang sa mayayaman. Kung isa ka lang mahirap, mata mo'y walang liwanag. Mamamatay ka, mabubulok sa bilangguan nang hindi mo nalalaman kung kailan ang kalayaan. May pag-asa pa ba ang mga tao mahihirap? Dahil sa mata ng hustisya, pera ang gumagana. Wala kang impluensya, wala ka ring hustisya. Gobyerno ay imulat, matay dapat idilat. Dapat lahat na tao ay sadyang pare-parehas. Walang tamay kilingan ng tamay kakampihan. Di porket ikay mahirap, pwede na kagad husgahan. Papatungan ka ng guilty pagkat wala ka money. Sa Hall of Justice, ang kaso mo isang tabi. Sana ba ang tinatawag na hustisya? Nasaan na ba ang tinatawag na hustisya? Ang nangyari dito sa ating bansa. Yeah, ano na kaya ang nangyari sa mundo? Bakit bigla ng tao ay nagkakaganito? Ang hustisya ba talaga ay hindi na makakantad? Yung iba'y nakakulong na wala namang kasalanan. Hustisya sa hustisya, batas sa batas. Ang iba pinapaira, lagi dito ay dahas. Barila ng laro, yan ang palagi kong tanong. Kaya marami ang nadali, yung iba nakakulong. Minsan may natumba dyan sa iskinita, hindi nila pansin dahil hindi nakilala. Makakamtan pa ba natin ang ating hustisya kung iba sa atin ngayon nakagulagta na? The time is cold, kaya wag nating sayahin. Kung hindi mo susundin, kulungan ang papasukin. At sa iba na hindi binigyan ng hustisya, dapat ipaglaban mo ito hanggat maaga pa. Sana ba ang tinatawag na hustisya? Nasaan na ba ang tinatawag na hustisya? Kaya tingnan mo ang nangyari dito sa ating bansa. Hawla, orehas, libingan ng buhay. Dito kinukulong na parang bitag tinangay. Simbolo nitong hustisya ay rebulto, may pering daladalay. Isang timbangan ng mga hinanaig. Ilang Pilipino na ba ngayon na napiit sa Muntinlupa? Ilang Pinoy na rin na nakulong, nawala sala. Nasa ba itong hustisya na timbangan ng gulo? Kaya ba siya nakapiring kasi bulag sa totoo? Bakit di pa manaig hustisya sadya mailap? Hindi dinidinig sa korte dahil ba siya'y mahirap? Paano ang kanyang anak maging asawa niyang iniwan? Butis pa man ito, inalisan nyo ng sandalan ng kawawan desperado na kulong na inosente. Dahil pera ang gumana, tapos agad sa korte. Kailan kaya mapapalitan ni palatag sa hukuman? Siya ba ang salarin o biktima lang ng kalokohan? Hustisya ba kaya dito sa ating bansa? Kasi ang lipunan natin ngayon ay baliwala. Batayan at wala na ngang iba pang makikita. Saan na ba ngayon ang ating mga konsensya? Bigyan niyo naman ng puwang ang mga sinasabi ko. At baka balang araw kayo rin ay magbago. Meron pa bang tugon sa sinasabi kong konsensya? Dahil maraming tao na umiiyak na. Makinig ka man sa radyo o manood ka sa TV. Batayan na makita mo, wala na kong masabi. Dapat nang magbago, dapat nang magtulungan. At para lahat tayo ay wala na ngang lamangan. Sana'y patay-patay sa paningin ng iba, pero dapat dinipaira lang inyong mga konsensya. Pakinggan nyo naman ang mga sinasabi ko para upang lahat tayo ay wala na ngang gulo. Yeah, nasaan na ba ang hustisya? Ito ang aming munting paalala para sa inyo. 6100 Los Delicados Angel Astigo. Hustisya.